guys! So pupunta kami ngayon sa city with my sister-in-law Jen. And morning everyone! First time namin mag-commute. So mag-commute kami guys kasi hindi pa kami nagda-drive. So ayan. Soon. So nasa bus station na kami guys. Ito yung bus station. So aantayin natin ang oras na ba. So yung next schedule is ano, tapos ng 8:46, so 9:24. So mag-aantay kami 9:05 na dito. So mga 24 minutes, 20 minutes more yung antayin namin para guys, parating na yung bus. Ayan o. And guys, ayan si Mamang Bas. Wait. Baka mahuli tayo. Ayun. Ayan. Naglalakad na kami. Papunta sa train station. Nandito na kami sa train station guys. So bali tatawid kami kasi doon kami dapat sa platform 2, 1. Kasi ito yung platform 2 papuntang St. Albans and saan na yun? Ayun pa rin, Jennifer. Oh, Jennifer din ang ano, pero Jennifer yung ano nila, Jennifer. Yeah, ito yung Jennifer station. Papuntang Sunbury. Papuntang Sunbury yata ito. Yeah. So tatawid lang kami doon guys. Ayun pa, St. Albans. Oh, Sunbury. Sunbury, ayan. So ito yung ticket ng train. Ito yung gate pass. Tama ba? Gate pass. Ito yung ticket niya. Mag-iisa lang yung ticket ng bus sa train. Pero, yan. Kailangan naming mag-top up ng money. Kasi, wala na ata itong, laman. Susuklihan ba tayo dito? Hindi. I don't think so. I'm not sure. Okay, isakto mo lang. 52 eh. So, anali. Tignan ko lang yung ticket ko kung magkano. So meron pa akong $6. So, mamaya na lang ako mag-load. Si Jen na lang. May $5 ako dito. Pero ano ito? Ganito pa na. So, bali top up money. Wait lang nga, sure. Sakali sa'yo yun. Minsan kasi. Back. Okay, top up money. Top up money. So, balance niya is 195 na lang. So, saan yung pera ko? Sandali. Kagatin naman niya yan. So, yan guys. Ako, sana kainin kasi gusot-gusot. Paano kasi nakapulupot sa phone ko. Ayaw. So, ayan guys. Nakakaloka yung experience namin. Kasi, naiwan ko yung kasama ko. Naiwan ko si Jen kasi pag, nasa taas pa kami, nung nasa entrance pa kami, magtatap na sana kami. Natatagal kasi kami dun sa top up. Maglalagay kami ng money para may balance yung card namin. So, ngayon, nung mag-top up na kami, nakita ko dumating na yung trend. Diyos ko, di nagmamadali ako kasi hagdanan pa naman. Nagmamadali akong bumaba. Akala ko nakasunod agad si Jen sa akin kasi hinabol ko kasi ang bilis ng mga ilang seconds lang yun, magko-close na agad. Eh di minadali ko, akala ko hindi ako makapasok. So, nakasakto din pagpasok ko, pa-close na, naipit pa yung isa kong bag. Eh di naiwan ko yung kasama ko. No, I'm sorry kasi pagtingin ko, akala ko nasa likuran ko siya, yung pa pala nasa taas pa ng hagdanan ko. Ay, naiwan ko. Hindi na ako makababa kasi na siya, ang tawag nito. Nakasara na. Ang bilis pagsakto pagpasok ko, nagsara na agad, hindi ko na maharangan, hindi katulad ng Pinas na pwedeng mo siyang diba, nade-detect, nag-o-open ng kusa. So pinabayaan ko na lang. Sabi ko, no, I'm sorry, tinawagan ko siya. I'm sorry. So, bababa na lang ako ng next station, nandayin kita doon para yun guys, ito yung Albion Station. Ito na inaantay ko si Jen. So bali Ginnifer Station, next ng Ginnifer is Albion. So nandito ako sa Albion, bumaba ako ng Albion. Kasi para sabay na kami. So ayan guys, naka-exit na kami ng nandito na kami sa Flinders Station.
Yan, yung Brenda Smith. Gusto mag-picture dyan? Yeah. Dyan kami Yung unang ano namin dyan, nag-picture kami doon. Dyan Nice. Yan yung Flinders Station. Dali lang. So, yan yung ano, Flinders Street. Yan. Gusto mo picture doon? Or dito lang? Tayo eh. Tabit nga lang. So, yan yung Ayan. Gusto nyo ba ayan guys. Kasi dapat ito rin sa Flinders Station. Dapat doon. Dapat doon. Tuwis na tayo makita. Ang ganda nito. So ayun guys, naglalakad na kami papuntang Crown. Doon namin ikikita yung pinsan namin. Pinsan daw. So ayun guys. Maganda yung araw ngayon. Hindi ba na ano? Super busy. So, dyan kami pupunta mamaya. So, mag-pictorial muna kami na. Ayan. Alright, we're going now. Ayan. Sarap. Sarap ng hangin. Tapos alam mo yun, hindi ganun kalamig. Sakto lang. Maaliwala sa mukha. Ayan. So, yan yung tram, guys. Ito yung tram. Yan. Tram. May pasyalan din dyan eh. Yung Alexandra Garden yata. Alam mo, masyal kami dyan. Mahilig kasi kami sa mga, alam mo na, park, libreng park. Alam mo na. Park lang. Masaya ka na. So, baba tayo Ay, ito dito. na yung park. Ano? Ito na yung papuntang Crown. Feeling ko Baba tayo. So, ayan guys. From taas, nandun kami kanina. So, nandito na kami sa baba. Ayan guys. Ang dami mga restaurant dito. Alam nyo guys, ang sarap maglakad dito pag gabi. Kasi iba yung effect. Kasi yung mga lights, alam mo yun, ang saya. Oo. Kasi yung Yara River. Iba yung ambience pag gabi naman. Ang ganda. na tayo pagdating. Oo. Sabi ko yung kasama mag-umala sila. tayo. Gala tayo next time.
Tsaka madaming activity pag gabi, madaming ano. Tsaka yung mga Matao lights, to yun yung dito, maganda. matao. Kasi yun ang galaan pag gabi eh. Lalo na pag Friday night. Naku, sobrang daming tao For dito. sure. Picture ka dyan, gusto mo pa-picture. So ayan guys, nag-pictorial na naman kami. Pictorial. Nag-picture na naman. Picture. So ayan. Kita nyo. Yan. Doon banda. Malayo pa tayo sa ano. Katotohanan. Alam mo lang dapat nag-enjoy kami sa picture. Ganda dito. Tapos meron pa silang pa-apple effect, ano, heater nila, yan. So, ayan. Yan, gala tayo next time pag gabi naman, gabi. Nakakapa yung mga mata mo. Ano ba? Maganda ang pictorial dito. Oh, cute! Balik! Amis namin si Jen. Di ba? Masaya maglakad dito. Ano na pag ano, mga gabi guys. Masaya. Kasi sobrang daming tao. Yan. Pag sa mga restaurant. Mas maraming mga, ano yan, mga showing guys. Sa gabi talaga. Like mga dinner time. Hindi naman mismo doon. Sa parang Iniwanan tayo. Sa food court. Hindi gusto nito. Ano? Hindi. Kasi iba yung daw ako. Siya. Alam mo yun, lakas ang loob. Mag-ano, public of my kasama. Kapag ako magkakalan daw. So, enjoy ko lang habang ano, si Jonakis ko nasa childcare. So, yan yung crown. Ah, ito. Yan yung crown. Hindi, yan oh. Ay, yung hotel. Oh, yep. Ah, okay. Buildings. Nice. Oh my God. So, yan yung crown. Yan yung pupuntahan namin. Diyan kami pupunta. Diyan namin i-meet up yun. Kasi namin. Diyan namin. Masaya na ako. Konting ganito lang. Lakad-lakaran. Ano ganyan. Ang sarap na ng puso ko. Talaga. Di ba? Lakad-lakad lang. Ganyan. Iba nga pag gabi eh. Mga maliwanag pa. Tsaka madaming tao pag gabi.
So ayan, tawid tayo. Ang gulo na ng buhok ko, guys. So, nandito na kami sa kabilang side. Ayan, okay, that's good. May na-capture rin ako. Maganda. Kahit pa paano. Napakita ko naman talaga yung boots eh. Pag pinagmalaki mo yan, ha? First time ko nakasot ng boots na. Alam mo, Uy, super comfy siya. Diba? Hindi naman Pero alam mo, naramdaman kaya mas dito sa dulo. ano. Masakit. Oo. Oo, yun nga sa Yan, lakad pa rin. Kala mo Guys, video. Ayaw. Yep. Guys, sobrang ganda ng Australia City. Amis na amoy si Chen. Amaze ako lalo sa amoy. Sa amoy. Mabango. Mabango. Sa Australia. Ano, may perfume. Tsaka Char. yung hangin. Fresh pa. Oo. Oo nga naman. Compare sa, alam mo yun, Yung Manila. sumasampal sa mukha mo. Marami na tawag. So, yun yung Brown Plaza. Tapos doon sa unahan, doon sa pinakadulo yung railway station. Lakad lang, guys. So, nandito na kami, guys. Sa pasok lang kami sa loob. So, dito yung meet up namin ni Kat. Ni Kat Cherry on a Gray. So, ayan. Nasa loob na kami, guys. So, dito na kami magkikita. So, nasa Crown Food Court kami ngayon. Tawagan na lang natin, no? Napunta mo ba? Hindi ba? Baka nagda-drive. Sige, toilet tayo. Guys, nakita na kami. Yung kaso. Ganyan. Nasa Forever New kami, guys. Ayan. Nakikisaw kami.
Selfie lang. One month wait. So, ayan guys. Nasa car na kami. Chocolate kayo guys. Anong gusto nyo? Ay talaga, ang cute naman. Ilang piraso laman yan? Ilang 6 po dito. Tapos magkano yung isang box na yan? 20. Ano last? Anong flavor nito? Almond na. Almond daw. Naiwan yun. Masarap ata to. Ato, kukuha. Ito pa oh. Pinaglalagyan eh. Medyo pricey din ah. Nasa ano kami? Lindor.
so much. Okay, bye-bye. Very supportive yan. Medyo traffic na, bes. Pero sabi ko naman sa kanya, pag nandito si Kobe, sabi ko, kahit huwag mo nalapit